Inihatid po ng local civil registry office ang mga pangunahing serbisyo po ng kaugnay ng civil registration sa Barangay Katuray, Bayambang, Pangasinan matapos magsagawa po ng information and education campaign. Layunin ng nasabing aktibidad na palawakin pa ang kaalaman ng mga residente hinggil sa tamang pagrerehistro ng mga civil documents at maipabatid pa ang mga umiiral na panuntunan ng Philippine Statistics Authority upang maiwasan ang mga problema sa record sa hinaharap. Aktibong lumahok ang mga magulang at opisyal ng barangay sa talakayan at open forum kung saan ipinaliwanag ang kahalagahan ng maayos na civil registration bilang batayan sa pagkuha ng serbisyong panlipunan at iba pang legal na transaksyon. Kabilang sa mga serbisyong inilapit sa komunidad ang late registration of birth, death and marriage certificate, registration of clerical error at change of first name, correction of entry sa kasarian at petsa ng kapanganakan, acknowledgement of paternity, legitimation, supplemental report at free mass wedding. Ayon sa lokal na pamahalaan, sa pamamagitan ng programang ito, mas nalalapit sa mga mamamayan ng malalayong barangay ang mahalagang serbisyong sibil ng pamahalaang lokal. IFM News. IFM News. IFM News.